So guys, papasok na tayo sa loob. Ngayon, hindi ako napag-vlog kanina dahil marami akong gamit guys. Ayan, tingnan nyo naman, marami akong dala. Kaya hindi ako napag-vlog kanina. Ngayon lang, at tayo papasok na sa loob guys. Tara! Let's go. We are heading to Dumaguete guys. So mamaya ulit. Okay guys, andito na tayo ngayon sa loob ng terminal. So dito tayo sa may Pier 4. So sasakay na po tayo sa barko. Nag-check-in lang po ako ng mga gamit. Check lang po. At yun nga. Sige, mamaya ulit. Yan po. Pangalan po niya ay Saint Michael, the archangel. Well, ang company po nito guys is to go. Ayan. Passenger. Tayo guys. Ayan. Guys, sakit na tayo sa taas. Boss, ano na po ako? Saan dito ang sa passenger na Passenger sa taas po. Naka-blow na yan, si Pogi, naka-blow. Sige. Thank you. Guys, second floor na tayo. Yun. Let's go. Yun, kita mo na guys. Tourist din sabi. Tama ba? 27B. Ito ba yun boss? 27B, pasok tayo dito. Sige. Thank you. Thank you. Yun, dito na tayo. Sa wakas nakapasok na rin tayo guys. Medyo nakakapagod. So dito na tayo sa loob ng cabin. Parang lang na cruise ship. Kaso ito apat na tawag ba nito? Bali dalawang double deck siya. Total of 4 beds. Walang ilaw. So mamaya ulit guys.
everyone, andito na naman ang inyong boy Bisaya vlogger. So guys, for today's episode or for tonight episode, so andito tayo ngayon sa Pier 4, so Pier 4 dito sa May Tondo, Maynila. So bali nasa ano na tayo, nasa barko na po tayo guys, nakasakay na po tayo. Dito tayo sa roof deck. Well, delayed po yung biyahe natin ngayon. So, supposed to be 10 PM, dapat alis na natin. So, time check is it's already 1 AM in the morning. Ang alis daw is 4 AM. So, yun. So, 1 AM pa lang. So, medyo tagal-tagal pa. Yung sinakyan ko pong barko is to go company. Ang pangalan po niya ay St. Michael Archangel. Po. So sa mga gusto po mag-travel around Visayas, if you're from Maynila, sa mga gustong magpumunta o mag-travel sa papuntang Visayas na may yung mga mahilig mag-adventure, yun, try nyo pong sumakay ng barko dito sa atin sa Pilipinas. Yun po. Pero ito, sinakyan ko po, ang destination po nito is going to Dumaguete and then Zamboanga. Ito po yung biyahe niya ngayon. So ayun, so bababa tayo sa Dumaguete. Pero ang pupuntahan talaga natin is Siquijor. So dahil wala namang biyaheng Maynila to Siquijor, so ito, dadaan muna tayo ng Dumaguete bago tayo diretso ng Siquijor. Sa pamasahe naman guys, depende din yun, parang sa aeroplano din siya, nag-iiba din siya guys. So mga nasa more or less 3,000, mga ganun, basta mga nasa 3,000 lang siya. And then yun, kasama ko po yung MC ko, yung motorcycle ko na si Aerox. So dito po, dalawa po kami magta-travel ngayon. May bayad po yung motor. Magkano? Nasa basta magdala lang po kayo ng 4,000 kasi depende po yun sa motorcycle nyo kung anong model po siya. Yun, iba-iba po kasing presyo nun. So sa motor ko po, dahil bago siya, 2019 model po kasi siya, more or less 4,000 po yung babayaran nyo. Dito nyo lang din po babayaran sa may Pier 4. Ayun, 2 days before, pag may dadalhin po kayong pagkasama nyo po yung motorcycle nyo, 2 days before bago nyo iiwan yung motor nyo dito sa pier. And then same lang din sa pag may mga sasakyan naman, ganon din, pero medyo may pagkamahal yung yung sa sasakyan, sa private vehicles, mga kotse dyan o SUV or kung ano man, basta yun lang po yung presyo po niya is depende din po sa model. So more or less 5,000 something, mga ganun na rin yung sa babayaran nyo po. Yun. Biyahe po natin, makakarating tayo ng Dumaguete, siguro mga 2 days. So makakarating tayo doon. Hindi lang ako sure kung sa August 27 ng tanghali, sa 12 noon yung dating natin doon. Yun yung nakalagay sa ticket natin. Pero dahil delayed nga siya, hindi ko lang alam arrival natin doon sa Dumaguete kung mag-iiba. Malalaman natin bukas yan guys. Tatanong tayo kung may changes ba yung schedule nung arrival natin sa Dumaguete. Yun lang po guys. So bababa na ako, babalik na ako sa kabina ko. So bukas ulit.
ID. Vlogger Ayan. ba? Hello sa Siya. YouTube channel na sir. Shoutout po kay ate. Ano pangalan? Ano? Angelica. Angelica. Yun. Shoutout tayo kay Angelica. Dito sa Archangel. Wow. Maganda. Sir, may iwan po itong inyong valid ID po. Pag soli niyo po ng linen, maibabalik din po sa inyo ang inyong ID. Sige po. One set po ng pillowcase and bed cover po. Sige po. Thank you. Good morning guys. So kagising ko lang magbe-breakfast tayo ngayon. So, free meal po tayo. Yan po. Breakfast, lunch, tsaka dinner. Kasama po yan sa package na. So ano pa hinihintay nyo guys? Tara. What's up guys? Magandang hapon sa inyo. So ngayon guys, nandito ako sa may makikita nyo sa likod ko. Ito po yung bridge. So dito po makikita yung kapitan ng barko. Ayan po, bridge. Ito po. Oras talaga ang dating natin bukas guys. Medyo malakas. Guys, hindi maganda yung voice quality natin ngayon. Nandito tayo ngayon sa road trip. Nakikita nyo, nasa road trip. Nakikita nyo, nasa road trip po tayo guys. Then merong isla dito tatanaw natin. Po. Ayan po guys. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng isla nito. Pero yun, hindi ko confirm, hindi ko alam kung ano talaga yung exact na oras ng dating natin, ang arrival natin sa Dumaguete. Maganda sana kung magaga ang dating natin, diretso biyahe natin pa Siquijor. Kasi pag darating tayo doon ng 6 PM, bukas ng 6 PM, medyo mahihirapan na tayo guys makapunta ng
Siquijor nung araw na yun. Kasi guys, ang alam ko lang until 6 PM lang po yung biyahe. Yung last day po roro from Dumaguete going to Siquijor. Butit magandang panahon ngayon, ulan ng bagyo, kaya safe yung biyahe natin ngayon papuntang Dumaguete guys. So actually guys, itong biyahe na to hindi lang papuntang Dumaguete. So after ng Dumaguete, diretso sila ng Zamboanga. Yun po yung biyahe dito guys. So mamaya ulit guys. So yun lang po.
searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Oh, kuya, dahan-dahan. Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Yan po yung sinakyan ko kanina guys nung galing tayo ng Maynila. Yan. So ngayon, dito tayo sa isang roro sa may port ng Dumaguete going to Siquijor. Paalis na po tayo. Ano yan po pa po? Ano yan sir? Ano yan po pa po? Saan ba yung provincial? Libre na po pa po na.
nakakapagod dahil marami tayong dalang gamit guys. At saka muntik na tayong hindi makaabot sa sa biyahe sa Siquijor. Kasi ang oras ng alis is 7 AM. Kaya tingnan mo sila guys. Ayan po. Alis na po kami. Kaya sakto lang pong dating ko. Medyo natagalan po kami nung natagalan kami sa release nung motor natin sa Tugo. So sinakyan kong barko kanina. So dito na tayo sa sa Montenegro liner, Roro, going to na po to, pa Siquijor po. At yun. Muntik na tayong hindi makaabot guys. Kaya sakto lang po yung dating natin dito. Sakto lang po guys. Ngayon, ito po yung Port Dumaguete. Good morning everyone. So dito tayo ngayon sa Montenegro liner. So from Dumaguete po tayo going to Siquijor. So yun po yung destination natin. So kanina guys, muntik na po tayong hindi makaabot sa 7 AM na biyahe going to Siquijor. Kasi yung releasing ng motor medyo matagal. Kaya yun. At muntik na tayo doon, muntik na. Kaya yung oras ng dating natin guys sa Siquijor, sabi daw is 9 AM. So 7 AM umalis tayo dito. Then bali 2 hours po yung niya, traveling time. Kaya yun. Yeah. Diba? Ayos. Ayan po guys, malinis na po yung ayan. Diba? So sinakyan po nating barko isang po siya, isang roro po. Yung company niya is Montenegro liner. So mamaya ulit guys.
Lumpas ah. Ah, may motor. Ato, bugat na eh. Bugat na eh. Ha? Bugat ka na. Eh, karga na pa sa luyo sa motor. Ano motor? Hmm. Ano? Nangyayari na ikarga ka? Ha? Oh. Basta ba? Ha? Anta? Di ba di ba ka maglisod na? Di ka maglisod na? Ako may PC na ako dali. Ha? Barato. 600 plus. Madagan kapag 700 kay dagan ay bayaran. Ay 800 ito. Ah, wala na. Ha? Oo. Wait lang. Ulat sa kadit. Ha? Ulat sa kadit. Ha? Di dong. Sige.